Usa kaming gabi mga angkolog, mga ante, tugutin sab ninyo mga yung katahuran. Magandang gabi sa inyo, sayo, mga kabisyo. Ayan, kumusta naman po ang ating mga angkol at sa ating mga ante? Ayan, check attendance po tayo no sa lahat na mga nakatutoy. Awards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, basic. Nakatutoy na yan. Lahat na yan. Ayan, hello po. Kumusta po ninyong araw ng Lunes? At bago ang araw ng Lunes, siyempre, ang weekend po mga kabisyo. Nakapagpahinga ba? Nakapag-muni-muni ba? Marami bang iniisip nung weekend? Ayan. Siguro, nakapag-parelax ka kabisyo, no? Kasi kitang-kita ko yung trabaho mo kanina eh. Oo. Okay, pass, all right. Oo, yung mga hindi nakapagpahinga, hindi nakapag-unwind, siguro sa araw na to, no, sa gabing ito, hindi madrawing yung mukha. Pero ikaw, hindi ka naman kasama dun sa mga hindi madrawing ang mukha. I-awards nakapagpahinga naman, ay, okay po yan, no? Pero, walang problema yan. Kahit na hindi ka naman siguro nakapagpahinga ng weekend, basta ngayon, nakatutoy. Ayan, ang ating mga kabisyo dyan, sa ating mga pamangkin din. Nakatutoy na rin yan mga kabisyo, no? Well, kung ako naman po ang inyong tatanungin ko, kumustang lagay ni Uncle Totoy? Yawards, oh. Yawards, oh. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Gibuti-buti ang lagay ni Uncle Totoy. Ayan. Siyempre naman mga kabisyo, no? Yung mga hindi nakapagbigay ng panahon sa kanilang mga mahal sa buhay nung yung pamilya po nila, huwag mamumblema dahil ang Star City. Yan. Bukas po ang Star City Wednesdays hanggang linggo na po, no? Of course, 1 p.m. hanggang 10 p.m. So sa mga kabisyo na hindi nakapagbigay ng oras sa kanilang mahal sa buhay, meron pa sa darating na Wednesday, 1:00 po ng hapon hanggang 10:00 po ng gabi. Ayan, tamang-tama po yan mga kabisyo. Kasi minsan kasi siguro dahil nga sobrang busy mo sa pinagtatrabahuan mo, nagmamaneho ka o anong klaseng trabaho na meron ka, anong occupation na meron ka, ay kailangan talaga natin na bigyan din natin ng panahon ng ating mahal sa buhay. Alam naman natin sa gabing ito, lagi natin pinag-uusapan yung mga lahat na mga pwede kalokohan, mga maraming mga natutunan natin sa mga angkol natin. At kahit ano lang, no? At naisip ko ngayong gabi, pag-usapan natin itong isang bagay na meron tayo sa ating kwarto. Ano bang pinaka-importanting meron tayo sa ating kwarto? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Yawards ang kama. Diba? Ba't ka tumatawa pag sinabi mong kama? Ang kama po sa kwarto ay may malaking kahalagahan sa ating buhay at kalusugan. Hindi lang pangbayo. Diba? Narito ang, sa tingin ko mga kabisyo, kung bakit ito mahalaga kay Totoy Bato. Ito yun para sa akin, no? Yung emotional na kalusugan po. Para sa akin, ang kama ay nagsisilbing lugar ng comfort at seguridad. Siyempre, magandang tulog. Siyempre, ang magandang tulog po ay maaaring magkaroon tayo ng positibong epekto sa ating emotional na kalusugan at makatulong sa pag-handle ng mga stress at iba pang mga emotional issue, di ba? Napansinin mo ngayon, pag ikaw ay na-stress, no? Yan, naghahanap ka ng libre, walang bayad lang po yan. Pumasok ka sa loob ng kwarto, magparelax ka, tanggal lahat yung stress mo. Ayan, alam mo nung dati po mga kabisyo, pag nung bata pa po tayo, pag nagkukulong ka sa kwarto, sasabihin ng nanay at saka tatay mo, "Hoy, Totoy Bato, anong ginagawa mo sa kwarto?" Di ba? Ay nako, pero eto habang tumatanda po tayo, napaka-importante talaga ang kwarto. Para, siyempre, may mga iba't ibang mga bagay yan. May nilagay po ako sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. At sagutin nyo na lang tong pinost ko. Mga ginagawa sa kama. Ano bang ginagawa sa kama? Ayan, i-post nyo po sa aking fan page, Totoy Bato Official. Basahin natin maya-maya, no? Maugya po ni ating programa. Ang ating programa, ang Tutoy na Love. Ako po si Totoy Bato. May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!